Yun, gusto KaMotoFriends, scooter rider here sa ngayon. Meron tayong bagong product na Pinoy product siya. At may mga ibang nag-vlog na nito. At natin paligo-liguyan pa. At maraming salamat sa tiwala ng seller na kinuha na nito sa Lazada. Yan ako na lang sa screen din yung kanyang Lazada store. KINGLUBEENTERPRISES, yan. Ito yung Lazada store niya. Dito siya in order. Pero piname ko muna siya bago ako order ng langis. Sabi ko kung meron siyang ipapatay sa product. Sabi naman niya, sige puntahan mo yung shop ko sa may Antipolo. At due to busy schedule, hindi ko siya mapuntahan personal. Sabi ko, para hindi ka naman lugi, kukuha na lang ako ng langis, isang langis. Then, isama mo na lang doon yung parang isa pang free na yun nga yung ibibigay ng test product oil. At ito na nga yun, KINGLUBEENTERPRISES, ito yung Lazada ano niya. At meron siyang bago pa lang din siya sa Lazada. Then, meron din siya sa Shopee. KINGLUBEENTERPRISES din, yan. Puntahan nyo na lang kung saan kayo mas gusto nyo. Then, ang product na interest natin, naman tayong paligo-ligoy. At maganda yung packaging niya, nakabubble wrap yan. Unbox ko na yan, pre-unbox. Nanggal ko na yung bubble, para hindi tayo tagal. Ito. Yan, key. Ito yung dapat napunta ko sa kanya. PrimeLubeADVANTECH HIGHPERFORMANCE fully synthetic automatic motorcycle oil, 40 API SM JASO MB 10W40 PrimeLube API JASO MB 10W40 fully synthetic 4-stroke automatic motorcycle oil features increase performance in fuel efficiency of motorcycle fuel or save fuel, maximize frequency of change oil timing, optimum performance for automatic motorcycle oil, metal protect, reduce friction and prevent wear and tear, and high detergency clean engine for dry clutch only. Application applicable for all 4-stroke automatic motorcycle engine oil and that requires USA API SL JASO MB SM and 10W40 and lower specification, 1 liter and proudly Pinoy made. Yan siya. At ito yun, na check ko na to. Yan, binuksan ko na. Ito yung gagamitin natin ngayon sa change oil ko. At yan, pre ko na siya. At well seal naman siya. Ito yung magandang product with quality, with information. Yan. At mamaya ano kayo sa aking Supra 8 para mag change oil. Pakita ko lang sa inyo. Yan yung kanyang para siyang ano, parang aloe vera, di ba? Ayan, kung nakikita ninyo. Ayan, balikan ko kayo pag mag-change oil na tayo. Yan, 1 liter to mga KaMotoFriends. Check nyo na lang yung kanyang Lazada store and Shopee store. Yan. Yan siya. May pang manual. Yan. PrimeLubeADVANTECH High Performance. The new definition of fully synthetic. Fuel economy, metal protection, power up engine, and prolonged oil change. Yan. So, yung blue is for manual, itong green is for scooter. Yan. Yan rin yan, yung nasa wall. Lahat maraming salamat boss sa tiwala. At kahit
through chat lang nagtiwala kayo sa akin na itest to. At disclaimer, yan, yun na rin nakalagay dun sa likod nito. Yan, disclaimer, aking motor is service of age na, lakas ng kumain ng langis, kailangan na rin ng engine replace and or bore up. Kaya siguro sa 1 liter na to ilalagay ko yung 800 ml, then try ko ulit mag 1,000 km, tapos magta-top up na lang ako dun sa remaining 200 ml nya. Yun mga KaMotoFriends, balikan ko kayo sa pagtali na natin ito ng itong mais na to sa aking Super 8. So, sa KaMotoFriends, nagbabalik at nagsali na tayo ng Primelube Advantech HIGHPERFORMANCEFULLYSYNTHETIC Automatic Motorcycle Oil 40 API SM JASO MB 10W40. Maraming salamat kay KINGLUBE sa Lazada at meron din siya sa Shopee. Ipapap ko lang sa screen yung kanyang store at paste sa app. Enter na natin yung data ng app, change oil, gawa na tayo ng panibagong cost log kasi hindi siya nag set na natin ito nandan at delete na natin kasi parang nag every 1,000 pa rin siya. Mamaya delete ko na lang, add na lang tayo ng bago cost log. Yan, service Primelube. At kung nakaabot kayo sa video na to, maraming salamat, thank you very much, walang cost at yan is free. At odometer niya is 72,214 and every 500 or 1,000 ulit tayo. Set na lang muna natin na every 500 kasi 5 years old na itong motor ko. Then yan, set na natin. Yan, panibago naman. Saan na yun? Ito 72,621 km. Yan, isali na natin itong Primelube. Maraming salamat kay Boss Tiwala. At don't forget to subscribe, like, share, and comment. Nakakabot kayo sa video na to. At don't forget to click the bell notification icon para updated kayo sa mga video upload ko, community post, shoutout, at soon giveaway. Yan, Primelube. Maraming salamat sa Tiwala at sa KINGLUBE na seller nito. Maraming salamat sa free 1 liter oil, proudly Pinoy made. Yan. $800 ml lang kailangan natin. $800 ml dito sa pangalawang guhit. Hopefully kita natin, kaso hindi kita. Mga dilim. At balikan ko kayo para ma-check ko ng maayos yung remaining na 200 ml na titira natin mga KaMotoFriends. Balikan ko na lang kayo.
KaMotoFriends, nasa 400 na tayo. Ayan, makikita ninyo. Ayan, ayan, at hanggang sa pangalawang guhit. Then i-ano natin yung dipstick. Then hindi ko napapaanda rin kasi medyo talagang maingay na yung aking Super 8. Balitaan ko na lang kayo, either after 500 km then magtatap up ako ng remaining 200 ml nito. Then proceed tayo sa 1000 km. Then after nun, kung ilan yung mga kuha nating drain use oil, sa siguro sa 1000 km na, para ano, fully test natin itong Primelube Advantech High Performance Fully Synthetic Automatic Motorcycle Oil ng KINGLUBE. Supplier sila or seller. Yan, at salin na natin at balikan ko na lang kayo uli para sa 200 ml. Balikan ko kayo dito. Ito lang ang gawin, mga KaMotoFriends. Ang mga KaMotoFriends, 200 ml na. At maraming salamat sa panonood. Thank you very much. At good vibes and chill lang tayo, mga KaMotoFriends. At sana natin itong dipstick. At stay safe, stay home, stay healthy and stay clean. And pray always na maging okay na tayong lahat. Mga pag long ride na travel vlog. Yan. North, tawag ito, mga pag Philippine loop na iba. At endurance ride yan. At yun, magbaon ng mahabang pasensya at malawak na pangunawa sa pang-araw-araw ng biyahe ng ating buhay. Ride and drive responsibly. At uli, maraming salamat sa KINGLUBEENTERPRISES at sa PRIMELUBEADVANTECH sa Tiwala. At maraming salamat. Thank you very much. This scooter rider here signing up, and peace out, and see you on my next video upload. Bada bing, bada boom.